Hi guys! Mag-unbox tayo ng aking DepEd uniform for teachers. Dumating na siya 1 week ago. 1 week ago pa. Medyo matagal na. So ngayon, i-open na natin kung tama nga yung mga telang dumating. Kasi ito ay in-order ko lang online sa Facebook. Nakita ko lang siya sa Facebook na parang nakalagay Divisoria Echos, mga gano'n. Ilalagay ko yung link na kanilang store sa baba. Hindi to sponsored for video purposes only. Diba? So, we have here, eto, pinadala nila via LBC. Ayan. Ganito siya kalaki. Ayan, yung kilo box small ng Lazada. Ay, LBC. Lazada kasi yung nasa isip ko dun sa box. Okay, so, eto, i-open natin. Sige. Tara, i-open na natin. Kung tama yung uniform na dumating. Ayan, tama naman siguro. Tingnan natin kung grabe yung pagkaka-take ni LBC. Yung tipong hindi mabubuksan talaga kaagad-agad. Kailangan mo talagang gumamit ng gunting. Ayan. First time ko order ng uniform sa online. Kasi nung hindi pa pandemya, sinasadya talaga namin dun sa Divisoria mismo, sa bilihan ng Tela. Ayan. Or umu-order kami sa mga nagpapa-order sa school. Pero dahil ngayon, pandemya, ayan. Tchanan! Ayan siya, guys. Bale, ito ay 4 sets of uniform. Ayan, 4 sets siya from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Kasi yung Friday ay free day namin. Free day. Kung anong gusto mong isuot or yung organizational shirt ng school pwede. Ayan, ito siya. Set na to. 1 pair na. Ayan, ito yung itsura ng uniform. Hindi colored yung binigay nilang sample. Lalagay ko dito yung sample niya. Ayan. For Tuesday. So, ito yung for Tuesday. Hindi na ayos yung base. And then, this one ay Wednesday naman. Wednesday. Ayan. Complete naman siya. May buttons, may mga yung sa pang style. Ito yon. Ayan siya for Wednesday. Design C for teaching personnel. And then this one is for Thursday. Ayan siya, guys. Thursday. Complete naman. May buttons, may yung pang design siguro to. And then yung tela ng blouse and yung pants. Yan yung sample ito. For Thursday. Lalagay ko dito. And then yung last one. Wait, baby. Last one is for Monday. Yung pala nasa ilalim. Ganito siya. Ayan. Lagay ko dito yung Monday. Ayan. So, complete for wala nang laman. Yan. For 4 pairs of uniform. So, ito siya. Yan. Yung color green. And then, yung pants niya is black. Color black. Ayan. Meron siyang pang-design sa waist. Yan. Ito yung itsura ng drawing niya. Ayan. Papakita ko din yung colored. Ayan, yung colored na design ng uniform namin for Monday. Design A, Monday. Wala siyang buttons kasi meron siyang ganitong design sa waist. Ito ay sa likod ang zipper malamang. Or depende sa gusto mo kung ayan, back or side opening. Ayan, back nga or side yung zipper niya. Kasi wala siyang buttons. So, zipper ang kasama nito. Zipper. Yung zipper, mananahi na ang bahala. Okay, so, let's go to Tuesday. Let's open it one by one. Baka hindi kumpleto.
Ito naman, Tuesday. Ito yung brownish. Brown in color. Yan. Ito siya. Color brown yan. Yan. O, yan yung kulay niya. Na may design na blue. Meron siyang parang, meron ko anong tawag dito. V-neck siya. Sapphire combination. Dark clay combination top with bottom with sapphire piping. O, piping ang tawag doon. Ito. Ayan siya. Yan. And then, sa side or back na ulit yung kanyang opening or yung zipper. Depende kung anong gusto mo. So, wala rin siyang button. Pero may isa silang button na nilagay. Okay, dito sa likod, yung lock niya. Yan, may button. Depth with DepEd logo. Ayan, ganyan siya. Complete naman. Monday, Tuesday. Complete. Lalagay dito yung design. Ayan, dyan. Para colored siya. Ayan, so Tuesday na yan. Next one is Wednesday. Magalaw, sorry. Wednesday uniform. So, everyday na kaming magpapalit ng uniform. Ayan. 10 years ago talaga. Iba-iba rin naman yung kulay ng uniform namin. Tapos nitong last 3 years or last 4 years, yung papalitan nito, dalawa lang yung design. So, Monday and Wednesday, magkaparehas yung color pink. Yung ganito, yung pink. And then, yung Tuesday and Thursday, yung color gray or something skin color, tawag doon. Yun, basta ito siya. Yan, yung uniform na yung ganyan. Tapos ito ngayon, yung Wednesday, ibang color naman. Ayan, gray. Gray naman siya na ang pants ay black pa din. Tapos, merong ulit design na ilalagay dito sa, saan ba to? Sa side naman. Sa side. Ayan, and then may piping din siya na color. Ito, brown. Color brown. Walnut piping. Tapos may hidden button sa loob. May trimmings. Ito yung trimming sa side. Ayan. Para maging ang itsura niya ay ganito. So, ayan. Sa Wednesday na. Meron siyang buttons pero clear lang. Ganyan lang. Clear siya. Dito sa... Saan ba yung buttons niya? Dito sa harapan. Hidden buttons pala. So, bale, nag-overlap. And then, sa loob yung buttons. Kaya pala, walang design yung buttons nila. Kasi hindi makikita. Nasa loob. Okay, so that's for Wednesday. Ayan. Ang kanyang pants ay black din. Pare-parehas ba silang black? Oo, lahat black. Oo, black lahat yung pants. Dati kasi may dark blue. So, parang black lahat. Black nga sa lahat. And then, last one is for Thursday. Ayan, halos magkakamukha yung, or magkakaparehas yung ano nila. Color. Hindi nagkakalayo. Hindi man lang nilagyan ng pink. Sa bagay, nag-pink na kami last. Yung last na uniform. So, ito, may piping siya dito sa harap. Ito, may DepEd. So, ibig sabihin nakalabas yung buttons nito kasi may DepEd buttons. And then, ito yung piping, ba tawag dito? Stripes combination. Tapos, ito yung main color ng blouse. Ayan. Medyo bluish. Ayan. Ito yung color niya. Ganyan. Yan. Yun. Yan yung color niya. Bluish. Na merong stripes yung kanyang combination. Ito. Piping dito sa harapan. Parang may ganito na rin kami dati. Yung parang ganito yung itsura ng Monday. Tapos ito Tuesday na may pipings lang. Siguro yung designer nito isa lang. Isa lang yung designer.
Yung kanyang pants ay black pa din. Black pa din. Tapos meron siya ulit stripes combination, ganito. Meron siya ulit nito. Ayan. Nakamawala. May thunder na naman, baby. Ayan. Light blue eggshell speckled pattern. Okay. Sa likod ba ulit? May buttons to sa harap. So, bale, dalawa pala. Si Patrick, yes, baby. Bale, dalawa yung buttons niya ay nasa harap. Tapos yung dalawa ay side or back. Depende sa gusto ng teacher kung side yung button, yung zipper niya. Or dito sa side or sa back. Ano ba? Ayan. So, complete naman. Complete sets. Ayan. Complete sets. Okay naman. Dumating lahat. COD to, guys. Cash on delivery. Ayan. So, maganda rin yung sa Divisoria on Facebook. Kasi hindi siya nagpapabayad muna. Inano lang niya. Para sure din, para sa teacher, para hindi magduda. Nakita ko sa Facebook page nila, daming umorder. Kaya medyo natagalan ng dating. Actually, tagal ko na tong in-order. Natagalan sila sa pag-pack, sa pagdating ng mga tela, ganon. Pero okay naman. Dumating naman, tapos nag-update sila daily or timely. Tamang term. Nag-update sila timely para dun sa kung kailan darating, kung dumating na yung tela, kung may stocks na ba, kung for shipping na, for delivery na, nag-update sila. So, hindi ka nag-aalala na dahil COD naman siya, wala, no problem. Kapag dumating, bayad na, ganun lang. Hindi kagaya ng nagbayad ka muna, tapos saka mo aantayin. Dito, no worries at all. Kasi pandemic pa, hindi pa kami required na pupunta sa school, kaya siguro anytime na may available na mananahi, tsaka namin ipapatahi. Kasi sa ngayon, bawal pa lumabas, MECQ pa kami, kaya dito lang muna siya. Wala pa akong mananahing nahahanap kasi nawala na yung mananahi dito sa malapit sa amin. Abangan na lang natin na maisuot ko siya isa-isa kapag natahi na, di ba? Sana pag natahi na to, pwede nang pumasok sa school para magamit naman siya. Ayan. So, maraming salamat guys sa panonood. Thank you for watching. Bye!